Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you, thank you. Ayan, parang nag-fluctuate talaga yung monitor ko, ha? Saglit, ha? Bakit ganito? Good afternoon muna sa mga taga dyan sa lalawigan po ng Isabela. Marami tayong viewers po dyan sa lalawigan ng Isabela, especially sa Makunakon town sa naturang lalawigan. Ano? Kumusta po kayo dyan? At kumusta po ang gobernador ng Isabela? Sino ba ang governor ngayon ng Isabela? Sinong governor ng Isabela? Tila naghihintay ng ayuda ang mga mahihirap dyan sa Isabela at parang hindi yata maramdaman si governor. Ha? Hindi daw masyadong maramdaman si governor. Totoo ba yun? Totoo ba yun, governor? Governor, ano bang apelyido ng ano dyan? Docani. Ano nga ang pangalan ng gobernador sa Isabela? Familiar ka sa Isabela? Oo. Bilen Legaspi, kaligtasan, bahala na si Lord sa kabuhayan. He will provide, sabi niya. He will provide. Ayan. Nag-fluctuate talaga itong aking saglit, ha? Ito. Nag-fluctuate eh. Ayan. Sa bagay ayan. Nakaka-distract kasi yung ating monitor. Alright. Gloria Pulache, check-in sa ating program. Thank you, Glo, dyan sa Santa Rosa, Laguna. Ulitin ko po, shout out daw sa mga taga Makunakon, lalawigan po ng Isabela. At yun mga telco nga dyan na binigyan po ng karapatang maglatag po ng internet. Yusin nyo naman, dyan pala sa Makunakon halos walang internet. Totoo ba yun? I-text nyo nga po ako, 0995-148-3605, doon po sa mga taga Makunakon, Isabela. At doon po sa staff ni Governor ng Isabela, welcome kayo rito sa ating program at ipaalam naman ninyo kung ano ang ginagawa po ninyo sa inyong mga kaprobinsya na humihiling ng ayuda, tulong, ano? O, iba't ibang mga programa. O, yung mga 4-piece bang yan, na-deliver pa ba yan? Yung SAP, na-deliver pa ba yan, no? Nagtatanong tayo, no? Kasi sila ang nandyan. At kung may Albano pala, Ma'am Emily, taga dyan ka ba sa Isabela? Albano palang governor. Oh, Governor Albano, sir. Anong programa naman, anong tulong, anong ayuda, proyekto po ninyo sa mga mahirap ninyong kaprobinsya? Sige nga, kwentuhan nyo nga po kami, gaano ba karami kung meron na nabibigyan po kayo? Kasi alam nyo po, dito sa ating bansa, ang gagaling lang magbalita ng mga nasa pwesto, ang gagaling nila magbalita. Pag pinakinggan mo po sila, ang gaganda. Bigyan yung lahat yan! Putsang na pagka marinig mo palakpakan, di ba? Bigyang lahat yan ang senior citizen. Ang tanong, nangyayari ba? Di ba? Yan ang tanong, nangyayari ba? Dito sa bansa natin, ganyan . Akala mo, totoo. Bawal ang senior citizen, pangalagaan po natin na wag silang mahawa ng COVID. Huwag silang lumabas. Kala mo talagang minamalasakitan, ano? Ang tanong ko, ilan po ba sa mga senior citizen ang nabigyan nyo ng ayuda? Ilan po ba ang hindi? May record po ba kayo? Kasi kung talagang nagmamalasakit, yung mga napagkatiwalaan po natin sa mga sektor na tinutukoy po nila, wala sanang wala po sanang kaguluhan, di ba? Wala po sanang magrereklamo. Walang mga ganyang lumulutang na complaints sa media, social media, di po ba? Makikita sana natin, puros kagandahan
Ha? Puros kagandahan sana ang makikita natin kung totoo na magagandang nangyayari talaga. Maidodrawing mo ba ang totoong video? You cannot draw the video. You cannot manipulate the video. Huh? Ang video, hindi nagsisinungaling. Kung ano nakikita sa video, yan na yan. Oh. Kaya kung may tarantadong kapitan na nananakit dahil ayaw matanong, tang-inang kapitan yan. No? Tinatakot pa yung biktima. Ha? Pinapirma raw ng desistance pa. Bukas, babaklasan natin ang maskarang putangin ng kapitan na yan. Kala niya, matigas siya. Ha? Susubukan natin ang tigas ng kapitan na yan. Kasi nakakainit tenga yung pinaggagawa niya. Naglasing yung mamang pinangakuan niya ng tulong. Pinapirma sa form yung magulang. Matatanda na rin. Hindi siya walang natanggap. Nagmamaktol yung mama. O sa halip na paliwanagan mga kaibigan, ginulpi. Ginulpi ng hayop na kapitan. Ha? Hindi man lumalaban yung mama. Atras ng atras, hindi po ako lalaban, kapitan. O ngayon, maliban sa sinaktanan ng hayop na kapitan, tinatakot pa nitong demonyong kapitan dyan sa Tarlac City. Abangan po ninyo, mga taga Tarlac City bukas ha. At babalatan natin ang buhay ang putang ng kapitan na yan. Ito yung sinasabi kong mali ang extension talaga ng termino ng barangay sapagkat marami akong nalalaman na mga balasubas talagang nasa barangay. Hindi man lahat, pero marami. At ito po ay na-showcase ngayong may pandemic. Na-showcase po talaga. Na-showcase sa mga mandarambong mapagsamantala. Na-showcase so So, ganyan. So, ganyan din ang panawagan natin kay Governor. Governor! Total, hindi pa naman tayo nagkakakwentuhan po rito. Bukas ang ating palatuntunan kasi may umiimik na residente po ninyo na naghihintay po ng tulong ninyo. Naghihintay ng ayuda po ng provincial government. Di sana magparamdam naman yung provincial governor, di ba? And we welcome you here. Ikwento nyo nga po sa amin kung ano pong mga naging action po ninyo ngayong nasa pandemic tayo, ngayon pong nasa crisis po tayo, di ba? Kasi hindi naman pwede, naiasa po natin lahat yan sa mga mayor. Ano pang silbi ng mga governor kung nandyan po sila at walang gagawin, di po ba? Definitely, may gagawin po sila, may gagampanan, may obligasyon. Yan. Samantala mga kaibigan, itinanggi naman po ni Secretary Bello ng DOLE na hindi niya raw pinagbabawalan yung mga OFW. Kasi may nagsasabi doon sa mga OFW, bawal magsalita sa media, bawal mag-post sa social media. Yan. So, alam nyo kasi, maraming nabuburyong na OFW mga suki sa mga quarantine facilities na tinukoy na doon na pinatuloy yung mga OFW from abroad. Kasi ganun nga, yun ang protocol. Bago pa uwiin, i-quarantine. Meron pong 40 days na. Merong 30 days na sa halip na 2 weeks lamang. Di ba? Paano nga naman makakauwi? Wala namang. Ngayon lang, simula ng Lunes lamang, bumalik po yung biyahe. Biyahe ng eroplano. Biyahe ng ilang sasakyan, di ba? O ngayon lamang po bumabalik. So talagang natagalan ng todo. Siyempre, maraming nabuburyong. Maraming nainis. Walang makausap ng matino, walang impormasyong may bigay na tama. They're at limbo. Speculation ang nakukuha nila dahil walang opisyal na pasabi kung ano talagang mangyayari. May mga tinulungan tayo na mga OFW sa proseso ng pag-uwi po nila. So nakauwi na sila. And I'm sure meron pa dyan na mangilan-ngilan na dapat makauwi na rin. Now, balikan natin ang ating survey question mga suki. Alin ba ang mas mahalaga? Mga minamahal, kaligtasan ba o kabuhayan? Okay. Marami pa itong mga reactors natin. Samantala mga kaibigan, Jessie Oy, Ma'am Jessie Oy ng Valenzuela. Sabi niya, same. Josephine Camo ng Tabaco City, kaligtasan. Anuhon mamuman ang kayamanan kung daing kaligtasan. Ang kabuhayan nakukuha na lang sa diskarte. Oo nga naman. By the way, bago tayo maubusan ng oras, nais kong pasalamatan si Pading Ramil. Pading Ramil.
Nais kong pasalamatan po si Pading Ramil Batalya na nais pasubukan sa atin yung kanyang mga magagandang wallets, magagandang sapatos, magagandang belt, bag. Sabi niya, sir, bili ka na, subukan mo. Sabi ko, sige nga, agdala ka pag uwi mo. Masubukan natin. Oo. Palagay ko naman, Pading Ramil, hindi naman ko hulihin yan sa airport. Sabi niya, dalawang klase daw yung kanyang binibenta. Original tsaka AAA. Yan. Original and AAA. Magkahawig daw naman eh. Kasi yung presyo niya magkaiba, no? So, may mga balita kasi dati na pagka imitation Pading Ramil, may hinuhuli sa kwan? Hinuhuli sa airport. Kasi anything fake, anything that is fake, kwan nga yan. Kumbaga paglabag naman yan sa trademark registration po ng mga branded products. Ano? Pero sabi ni Pading Ramil, Idol, ito original, ito AAA. Yan. Subukan natin. Sige. Pinakitaan ako ng wallets, belts, ano ba yan? Bag, shoes. Gaganda eh. Parang magmumukha akong mayaman yan pag naisot ko yan. Pading Ramil Batalya. Ating classmate, batchmate sa Political Science sa Tabaco College. Parehas kami nangangarap na maging abogado eh. Si Errol na kami hindi pa naging abogado, naging broadcaster. Si Pading Ramil mukhang naging negosyante. Nasa abroad siya ngayon. Nasa abroad. Balikan natin mga minahal ang ating mga isyong binantayan sa maghapon bago tayo maubusan po ng oras. Pilipinas, di na po ibabasurang Visiting Forces Agreement. DFA nagpaliwanag sa publiko. Defense Department pabor na wag maibasura ang VFA. Joint Military Games tuloy-tuloy pa rin dapat. Good news! Bilang daw ng mga namamatay sa COVID sa bansa, bumulusok na pababa. Samantala, Philippine National Police niluwagan na raw ang pagkuha ng mga travel authority. Pading Eddie Cubilla, kumusta ka? Commercial flight, sanay balik na ulit. Mga pasahero, dumagsa! IATF ipinagbabawal pa rin po ang mga foreign tourists sa ating bansa. Dahil kapos naman po sa quarantine facilities, mga preso na dapat ay mapunta sa provincial jail, hindi na muna tinatanggap. Belio, pinabulaan na naman po ang napinagbawalan niya daw ang mga OFW na naka-quarantine na magsalita sa media. Mambabatas po nilinaw na hindi daw kontra-aktivista ang anti-terrorism bill. At Gabi Lopez III ng ABS-CBN, pinatunayan po ng DOJ na siya po ay tunay na Pilipino. Yan po ang ating mga isyong binantayan sa maghapon. Samantala, sa ating tanong, alin po bang mas mahalaga talaga? Kaligtasan o kabuhayan? I really have to be honest that these are two different, the difficult situation. No? Napakahirap pong sitwasyon. Yung sitwasyon natin yan, ano? Gusto mong lumabas para maghanap buhay, takot ka sapagkat maaari kang mahawa ng nakamamatay na virus. Sabi ng WHO, virus. Sabi ng Italian doctors, it's not a virus. May cure. Alam nyo, ang totoo po niyan, because of what the Italian doctors did. Ako, sa totoo lamang, lumakas pa ang loob ko. Personally, natatakot po ako na rumatsyada sa labas dahil ang virus, yung kalaban natin, yung sakit na yan, hindi nga po nakikita din. We never know kung sinong meron at mahawa po ang sarili po ninyo. So, kaligtasan, number one. Sa totoo lamang, kaligtasan, number one. Kasi aanhin mo pa yung kabuhayan kung ikaw naman po ay nararatay sa karamdaman. Pero yung iba naman, aanhin mo naman ang kaligtasan kung gutom ka naman, kumakalam ang iyong sikmura. Mahirap. Ang sitwasyon po natin ngayon ay mahirap talaga. Pero in ending mga kaibigan, I am encouraging you na lahat pong ito'y malalagpasan po natin. Ito yung mga pagsubok po lamang.
Kailangan po nating magtiwala sa isa't isa. Magtiwala po kayo sa inyong mga sarili. Nang lahat pong ito ay may babalik po natin sa mas maayos na sitwasyon. We have to trust each other. But we have to take extra care. Mag-ingat po tayo hanggat wala pa tayong siguradong gamot. Bagamat marami pong nagsasabi na aspirin, clarithromycin, and paracetamol is enough to cure the COVID-19. Sana nga yun na yan. With that, mga suki, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating broadcast officer, Earl Nico Dagame, Operations Head Engineer Oliver Licop, and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Ako pa rin ang inyong kamaong asero, si Errol Dagame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dagame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.